Tumila na ang ulan. Tahimik na ang paligid. Ang dating mapanglo na bundok ay ngayo'y tila muling huminga, nagbabalik sa dating nitong katahimikan. Pero sa puso ni Benjo, alam niya may hindi na kailanman babalik sa dating. Hawak pa rin niya ang mutya, mainit-init sa palad niya, tila may pintig ng sariling buhay. Nandoon pa rin ang mata sa loob, nakapikit na ngayon, pero buhay. Tahimik. Nag-aabang. Bumalik siya sa paanan ng bundok, dala ang katawan ni Jeric sa kanyang likod. Hindi siya nagsalita kahit kailan, pero ramdam niya ang bigat, hindi lang ng katawan ng kaibigan, kundi ng responsibilidad na iniwan nito. Si Jeric ang kauna-unahang naniwala sa kanya, sa panahong siya mismo ay hindi na naniniwala sa sarili. Pagdating niya sa baryo, sinalubong siya ng katahimikan. Ang mga tao, dahan-dahang lumabas sa kanilang mga tahanan. Marami sa kanila ang nawalan, may nawalang anak, asawa o magulang. Pero wala ni isa ang lumapit para sisihin siya. Bagkus, tumayo si Aling Sebel, ang pinakamatandang babae sa baryo. Lumapit ito kay Benjo at hinawakan ang kamay niya. Salamat, mahinang bulong nito. Alam naming hindi mo kailanman ginusto, too. Pero ikaw ang tanging humarap. Isa-isang lumapit ang mga taga-baryo, at sa katahimikan nila ay may dalang pakilala at patawad. Naramdaman ni Benjo ang luha sa gilid ng kanyang mata, pero pinilit niyang manatiling matatag. Hindi para sa sarili, kundi para sa lahat ng nawala. Ipinaglibing nila si Jeric sa ilalim ng punong mangga kung saan sila madalas tumambay noong mga bata pa sila. Walang engranding seremonya. Isang dasal lang. At ang mutya sa kanyang palad na saglit niyang inilapit sa labi ng puntod. Kumislap ito ng bahadya, tila nagpapaalam. Sa sumunod na mga araw, dahan-dahang bumalik ang sigla sa baryo. Ang mga hayop ay nagbalik. Ang mga tanim ay muling sumibo. Ngunit si Benjo, sa kabila ng lahat ng tagumpay, ay hindi pa rin nakaramdam ng tunay na kapayapaan. Isang gabi, dumaan siya sa dating kubo ng kanyang ama. Abandonado na ito at marami ng parte ang sira. Binuksan niya ang lumang kahon sa ilalim ng sahig. Naroon pa rin ang sulat ng kanyang ina, ang tanging alaala niya rito. Benjo, anak, kung sakaling mabasa mo, gusto ko lang malaman mong hindi ka kailanman naging pabigat. Kung bakit ako umalis ay hindi dahil sa'yo. May nilalang na matagal nang gustong kuhanin ka, kaya ako ang pinili niyang mawala. Habang binabasa niya ang bawat linya, muling bumalik ang mga alaala, ng yakap, ng mga gabi ng pagkukulang, ng pag-alis ng ina na walang paliwanag. Ngayon, alam na niya, at bagamat hindi na niya ito mababalikan, sapat na ang kaalamang minahal siya ng ina at pinrotektahan siya, kahit hindi niya ito nakita noon. Sa huling bahagi ng liham, may nakasulat, kapag dumating ang panahon, anak, piliin mo pa rin ang liwanag, kahit mas madali ang dilim. Napaluhod si Benjo sa gitna ng kubo. Tahimik. Wala siyang sinisisi. Wala na ring galit. Sa wakas, nakalaya na rin siya sa loob. Makalipas ang isang linggo, dumating sila kang bulan sa panaginip niya. Hindi ito tulad ng deity, hindi ito isang mensahe ng babala, kundi tila paanyaya. Ang mutya ay buhay pa, wika nito. Ngunit hindi ito para sa labanan. Ito ay gabay lamang. Ang tunay mong laban ay ang pagpili araw-araw, kung paano ka mamumuhay, kung paano mo haharapin ang anino mo. Anong dapat kong gawin ngayon? Tanong ni Benjo. Bantayan mo ang baryo. Turuan mo sila. Ipasa mo ang liwanag sa mga susunod pa. At kung dumating man muli ang kadiliman, hindi na ikaw lang ang lalaban. Nagising siyang may ngiti sa labi. Mula noon, si Benjo ay nanirahan sa baryo. Hindi na bilang pulis, kundi bilang tagapagbante, isang gabay. Tinuruan niya ang mga kabataan tungkol sa pakikipaglaban hindi gamit ang armas, kundi gamit ang puso. Itinuro niya ang tapang sa kabaitan, ang lakas sa pagtanggap ng kahinaan. At ang mutya, nasa isang kahon, nakatago sa ilalim ng kanyang banig. Hindi niya ito ginamit muli. Ngunit sa gabi-gabi, bago siya matulog, binubuksan niya ito at sinisigurong nakapikit pa rin ang mata sa loob. Sa mga taong sumunod,
naging alamat na si Benjo. Sa mga kwento na matatanda, siya ang binatang pulis na nakapulot ng pinilakang bulalakaw. Pero sa mas tahimik na bahagi ng kwento, siya rin ang batang iniwan, ang binatang bumagsak, at ang lalaking piniling lumaban, hindi sa labas, kundi sa sarili. At minsan, sa huling bahagi ng gabi, kapag ang hangin ay malamig at tahimik, may maririnig kang boses mula sa bundok, hindi boses ng sigaw, kundi ng dasal. Liwanag ang pipiliin ko, kahit mas madilim ang daan. Hindi makagalaw si Benjo. Sa gitna ng liwanag at abo, sa harap ng nilalang na tinawag nilang hari ng kadiliman, ay isang katotohanang mas masakit pa sa anumang sugat. Ang nilalang na ito, ang kalaban nilang pinakamalakas, ay may mukha na halos siya. Hindi lang magkahawig, parang salamin. Parang siya kung kailan bumitaw. Siya kung kailan nawala ang pananampalataya. Siya kung kailan tinanggap ang galit bilang lakas. Anong ibig sabihin nito? Bulong ni Benjo, halos hindi makapaniwala. Anino mo, Yen? Sagot nila kang bulan mula sa likuran. Nilalang na isinilang mula sa bawat sakit, galit at puot na itinapon mo. Habang lumalabang ka sa liwanag, may isang bahagi mong tinanggap ang dilim, at iyon ang ginamit ng matandang kasumpa-sumpa para buuin siya. Umingit ang hangin. Umikot sa kanila ang mga nilalang na deity kaibigan, kapitbahay o inosenteng tao, ngayon sinapian at ginawang alagad ng kadiliman. Sa gitna ng kanilang mga meta, may isang ningning, pula, puno ng galit. Si Jeric, hawak ang kanyang itim na kahoy ng gayo'y naglalagablab na malamlam na apoy, ay lumapit sa tabi ni Benjo. Kaya mo, to, bro, sabi niya, hindi ako aalis. Ngunit sa halip na tumugon, biglang lumingon ang hari. Isang sulyap lang at napaluhod si Jeric na pasigaw sa sakit. Parang may pumunit sa kanyang laman. Jeric, sigaw ni Benjo. Ngunit napahawak ang kaibigan sa dibdib niya. Pinipigilan ang tila dumadaloy na itim na usok mula sa loob ng katawan niya. Ibinigay ko sa kanya isang bahagi lang kapalit ng kapayapaan. Bulong ni Jeric habang dahan-dahang bumabagsak sa lupa. Lumuhod si Benjo sa tabi ng kaibigan niya. Hawak ang kamay nito. Ramdam ang lamig na dahan-dahang gumagapang. Hindi mo kailangang bumawi. Bulong niya. Nandito ka pa rin. Salamat sa pagbalik. Nang lumamig ang huling hininga ni Jeric, tumayo si Benjo. Bit-bit ang mutiang gayo'y anyo ng liwanag na tabak. Hinarap niya ang kanyang anino. Kung ako nga ang lumikha sa'yo, ako rin ang magwawakas sa'yo. Ngumiti ang hari, pero hindi ito ngiting mapanukso. Ito'y malungkot. Parang naawa. Hindi mo ako kayang patayin, Benjo. Tinig nitong malalim, sabay-sabay na parang daan-daang boses. Ako ang lahat ng tiniis mo. Ako ang sakit na hindi mo inyakan. Ako ang pangungulilang hindi mo pinansin. Ako ang totoo mong sarili. Tama ka. Sagot ni Benjo, himakbang palapit. Pero hindi na ako natatakot sa sakit. Hindi na ako lalayo sa mga alaala. At kung kailangan kong harapin ang sarili kong anino para makalaya, gagawin ko. Naglalakad siya habang unti-unting nagbabago ang paligid. Ang lupa ay naging salamin ng kanyang alaala. Ang mga gabi ng gutom, ang mga taong nambastos, ang mga pagkakataong tinanggap niyang wala siyang halada. Pero sa bawat hakbang, tila nabubura ang kapangyarihan ng hari. Unti-unting lumalabo ang itsura nito. Napalitan ng batang Benjo, umiyak sa ilalim ng ulan, nakatingin sa isang bahay na sarado, habang sa loob ay may amang lasing at isang larawan ng nawawalang ina. Bakit mo ako iniwan? Tanong ni Benjo habang tumutulo ang luha. Walang sumagot. Ang larawan ng ama ay nabalot ng usok. Ngunit sa gitna ng dilim, isang liwanag ang bumalot sa kanyang katawan. Isinaksak niya ang mutya sa lupa, at sa isang iglap, sumabog ang liwanag, puti, banayad, parang yakap na matagal ng nawalang ina. Tinamaan nito ang hari, at nagsimulang matunaw ang anino. Hindi sa sakit, kundi sa kapayapaan. Ang mga nilalang sa paligid ay napahinto. Ang meta nila ay unti-unting bumalik sa dating anyo. Ang abo sa langit ay nawala. Ang hangin ay huminga muli.
At sa huling sandali, ang hari ay tumingin kay Benjo, hindi na may galit, kundi may lungkot. Salamat sa pagtanggap. Bulong nito bago tuluyang naglaho. Tumigil ang oras. Tahimik. Hanggang sa ang buong bundok ay biglang nagsimulang gumalaw. Umuga. Pumuputok ang lupa. Mula sa bitak ng mga ugat, isang bagong liwanag ang sumiklab, hindi apoy, kundi parang sinag ng araw na sinilangan. Ang mutya ay nagbalik sa deity nitong anyo, isang kabibi, payak, pero may kakaibang ningning. Ngunit sa gitna ng liwanag, may narinig na boses si Benjo. Hindi pa tapos ang lahat. Nilingon niya sila kang bulan, pero wala na ito sa tabi niya. Wala na rin ang mga nilalang. Siya na lang, nakatayo sa gitna ng lugar kung saan minsang namayani ang dilim. May naramdaman siyang init sa kanyang palad. Sa pagbukas niya, naroon ang mutya. Ngunit may bago. Sa loob nito, may isa pang meta. Hindi kanya. Isang mata na nakatingin. Nag-aabang. Makalipas ang ilang araw ng katahimikan, muling bumigat ang hangin sa paligid ng bundok. Parang may bumubulong sa lupa. Isang babalang hindi maintindihan ni Benjo pero ramdam ng balat at buto niya. Sa labas ng kuweba, kahit ang mga hayop ay bihira ng lumabas. Wala ng huni ng ibon, wala ng insekto, wala ng inggay. Arang lahat ay nakukobli, naghihintay ng isang bagay, isang bagyong hindi lang ulan ang dala, kundi dugo. Isang gabi, habang binabantayan nila ni Jeric ang paligid, may kakaibang tanong ang kaibigan niya. Benj, kung sakaling hindi mo nakayanin to, anong gusto mong maalala ng mga tao sa'yo? Napatingin siya kay Jeric na sa unang tingin ay tila normal lang ang tanong. Pero may lamlam sa mata nito. May bigat sa tinig. Na lumaban ako, kahit hindi ako bayani, sagot niya. Ikaw, tahimik si Jeric saglit. Na ginawa ko ang tama. Kahit huli na. Hindi na nagtanong pa si Benjo, pero may kaba sa puso niya. Simula nang bumalik si Jeric, may mga sandaling nawawala ito, parang may sariling lakad. Madalas ding tulala. May mga oras na napapansin ni Benjo ang tila kakaibang ningning sa balat ng kaibigan, parang may manipis na alikabok ng abo o pilak na nananatili sa damit nito. Kinabukasan, habang abala sila kang bulan sa paggawa ng panibagong anting-anting mula sa balet ng punong matanda na raw sa kasaysayan, lumapit si Benjo sa likod ng kuweba. Doon niya nakita si Jeric nakaluhod, hawak ang isang itim na kahoy na parang may sinusumpang anyo. Sa paligid nito, may mga nakaukit na hugis, meta, buntot, sunggay, at sa bawat ukit, may tumutulo dugo. Jeric, biglang napalingon ang kaibigan. Nanlaki ang mata nito. Agad nitong itinapon ang kahoy at tumayo. Wala to. Nahulog lang. Napulot ko lang. Napulot. Benj, hindi mo naiintindihan. Pero bago pa makalapit si Benjo, dumating sila kang bulan. Umalis ka sa lugar na yan, bata. Tumigil si Jeric, pero hindi umalis. Imbes, himakbang siya pa atras, talayo sa diwata. Hindi nyo alam ang lahat, ani Jeric. Hindi nyo alam kung ano ang kapalit ng kapayapaan. Nagkatinginan si Benjo at sila kang bulan. Anong ibig mong sabihin? Hinugot ni Jeric ang maliit na piraso ng basag na mutya mula sa kanyang bulsa. Itim ang gilid, parang sinunog ng apoy. May dumating sa akin noong gabing nawala si Benjo. Isang nilalang. Hindi siya sumalakay, nakipagkasundo siya. Ang sabi niya, kung ibibigay ko ang kabibi ng liwanag, titigilan nila ang bayan. Betrayal, mahinang bulong nila kang bulan. Hinayaan mong masugatan ang mutya. Hindi ko sinedi, hindi ko alam. Naniwala ako na mapipigilan ang digmaan sa parang hindi kailangang may mamatay. Sigaw ni Jeric. Pero may kapalit, sagot ni Benjo. At ako ang gustong kapalit. Di ba? Hindi na nakasagot si Jeric. Bumagsak na lang ang tingin niya sa lupa. Bakit mo hindi sinabi? Dahil natakot ako na iwan mo rin ako, gaya na iniwan ka ng tatay mo. Napapikit si Benjo. Masakit, pero totoo. Sa gitna ng pananahimik, biglang lumindo. Mas malakas kaysa deity.
Ang buong bundok ay tila inalog ng isang halimaw na nasa ilalim ng lupa. Nabitawan ni Lakang Bulan ang kanyang baston. Sa pader ng kuweba, unti-unting lumitaw ang mga bitok at mula roon ay lumalabas ang usok na kulay abo. Magsisimula na, bulong ng diwata. Ginising mo na siya. Lumabas sila ng kuweba. Doon nila nakita, ang langit ay hindi na langit. Kulay abo na ito, at sa gitna, may punit na parang sugat ng langit. Mula roon ay unti-unting bumababa ang isang anino. Hindi tao, hindi hayop. Parang nilalang na isinilang sa loob ng bangungot, may pakpak na usok, katawan ng abo, at mukha na walang laman. Ang hari, sabi nila Kang Bulan, nanginginig ang tinig. Hindi pa ito ang buong anyo niya, pero sapat na para si Rain ang kalahating daigdig. Muling kumislap ang mutya sa kamay ni Benjo, pero ngayon, may halo itong pulang liwanag. Lumingon siya kay Jeric. Kung talagang nagsisisi ka, kailangan mong patunayan gayon. Tumango si Jeric. Saan man magtapos to, hindi na ako lalayo. Inalibutan ng anino ang paligid. Mula sa kakahuyan ay nagsilabasan ang mga nilalang. Hindi lahat ay dating kaaway. Ang ilan ay dating tao, kinain ng dilim, gayon ay mga katawan na lang na pinapagalaw ng puot at kasinungalingan. Tinangka ni Benjo na lumapit sa kanila, pero naramdaman niyang humigpit ang hangin, parang humihila ng lakas ang paligid. Sa bawat hakbang, may boses sa tenga niya. Wala kang silbi. Ibigay mo na lang ang mutya. Hindi mo sila may liligtas. Hindi mo nga may ligtas ang sarili mo. Pero sa gitna ng bulong, may isang liwanag sa alaala niya, ang ngiti ng ina. Noong maliit pa siya, isang alaala ng kalingang kahit sandali lang ay naramdaman niya. Hindi ko kailangan maging perpekto, bulong ni Benjo sa sarili. Basta't lumaban ako para sa tama. Biglang nagbago ang anyo ng mutya. Mula sa kabibing hugis puso, ito'y naging tila kutsilyo ng liwanag, matulis pero malambot ang kinang. Sa dulo nito, may hugis ng mata ng isang taong gising, hindi natatakot. Bago pa makalapit ang unang nilalang, himarang si Benjo, itinaas ang mutya, at sa isang iglap, ang liwanag ay sumobog, dumaan sa katawan ng dilim, hindi upang pumatay, kundi upang ilantad. At ang nakita nila ay mas malala kaysa inaasahan. Ang katawan ng hari ng kadiliman, sa ilalim ng abo at usok, ay hugis tao. At sa mukha nito, kahit nababalot ng anino, ang mata nito ay kapareho ng kay Benjo. Simula noong gabing muling bumagsak ang bulalakaw, hindi na naging tahimik ang bundok. Sa umaga, tila normal ang lahat, banayad ang hangin, tila walang panganib. Pero sa gabi, lumalabas ang totoo. Minsan may nawawalang ingay, parang pinatay ang lahat ng tunog. Minsan naman, may mga ilaw sa kakahuyan, kumikislap na pulat boghaw, parang mga matang nakasilip mula sa dilim. May ulat din mula sa ibang barangay, mga alagang hayop na nilalapan ngunit walang dugo, mga batang nagkakasakit ng walang dahilan, at mga panaginip na isa ang nilalaman. Isang nilalang na walang balet, may meta ng apoy, at boses na mahal sa buhay. Lalo lang tumindi ang kaba sa dibdib ni Benjo. Sa mga panaginip niya, madalas niya makita ang ama niyang nakatayo sa tabi ng nilalang. Minsan, hawak nito ang lumang larawan nilang mag-ama. Minsan, umiyak ito habang naglalaho sa usok. Pero sa lahat ng imehe, iisa ang mensehe, malapit na sila. Muling bumalik si Jeric. Hindi niya inakalang buhay pa ang kaibigan. Galing siya sa istasyon, pero pinayagan siyang bumalik ng mabalitaan niyang may sunod-sunod na insidente ng kababalaghan. Noong una, akala ni Benjo na panaginip lang ang pagbabalik ni Jeric, pero nang yakap siya nito ng mahigpit, doon lang niya napagtanto, hindi siya nag-iisa. Bro, ang payat mo. Biro ni Jeric, pilit ngumiti. Parang hindi ka pinapakain ng diwata mo. Napatawa si Benjo. Kaunting tawa lang, pero sapat para gumaan ang bigat sa dibdib niya kahit sandali lang. Hindi ako nagbiro, Benj, biglang seryoso si Jeric. Ang paligid, hindi na normal. May anino na sa mga tao. At para bang may kulang sa hangin, parang may nakatingin palagi. Kahit sa liwanag, may dumadapong lamig.
Tinuruan nila kang bulan si Jeric ng mga simpleng protection. Hanang galang sa panaginip, langis na galing sa ugat ng sinaunang puno, at dasal na pambalot ng lakas. Kahit halatang natatakot, tumatapang si Jeric sa tabi ni Benjo. Pero sa puso ni Benjo, may lamat pa rin. Tuwing nag-iisa siya, tinatanong niya ang sarili, kaya ko ba talaga ito? Wala siyang master plan. Wala siyang sandeta maliban sa mutya at ilang dasal. At ang kalaban nila, isang nilalang na nabuhay sa gabi ng mga ninuno pa niya, nilalang na hindi basta pinapatay, dahil ito ay paniniwala, galit at gutom ng mga nilimutang espiritu. Isang gabi, habang nagpapahinga sa silong ng kuweba, biglang bumangon si Jeric. Benj, may nararamdaman ka ba? Tumahimik sila. At doon nila narinig ang mabagal na tunog na yabag, hindi ng paa, kundi ng kung anong mabigat. Parang matigas na kuko na kumakalmot sa lupa. Kasunod nito, ang tila ungol na parang kinikimkim na iyak, may halong puot. Biglang lumiwanag ang mutya sa bulsa ni Benjo. Papasok sila, sabi nila kang bulan mula sa malayo. Hindi na sila takot sa dasal. Malapit na ang pagsabog ng gabi. Agad nilang pinuwesto ang mga halamang pangontra sa paligid. Tinakpan nila ang mga bitak ng kuweba ng asin at abo. Sa gitna ng lahat, si Benjo ay nakaluhod, hawak ang mutya, hinihingi ang lakas na hindi niya alam kung meron siya. Biglang nagsimula ang lindo. Kumintig ang lupa. Umalulong ang hangin. At mula sa labas ng kuweba, may mga aninong tila nabubuo mula sa usok, mga nilalang na may anyong taon ngunit wala ng mukha. Putol ang katawan, at ang matay nagliliyab ng pula. Pilit nilang pinipigil ang pagpasok ng mga ito. Umaawit sila kang bulan ng sinaunang panalangin, samantalang si Jeric ay nag-aapoy ng mga halamang may usok na maputi. Pero kahit anong gawin nila, patuloy pa rin ang paggapang ng mga anino. Hanggang sa isang tinig ang bumulong sa isipan ni Benjo. Wala kang halada. Ibinigay ka ng ama mo sa akin. Hindi ka pinili, itinapon ka. Napapikit siya, parang tinutusok ang puso. Totoo nga. Lahat ng ito dahil hindi siya pinili. Hindi siya minahal. Hindi siya ipinaglaban. Pero sa loob ng dilim, may isa pang tinig. Mahina. Familiar. Tinig ng batang Benjo. Lagi akong naghintay. Tumulo ang luha ni Benjo habang hawak ang mutya. Hindi na ako bata. Tumayo siya. Kahit nanginginig. Kahit may takot. Itinaas niya ang mutya. At sa unang pagkakataon, ang boses niya ay naging malakas, hindi dahil sa sigaw, kundi dahil sa paninindigan. Hindi ako tatakbo. Hindi ako itatapon. Ako ang magtatapos sa sumpang ito. Sumambulat ang liwanag mula sa mutya, hindi apoy, kundi malabuan na ningning. Tinamaan nito ang mga anino at bigla silang sumigaw ng masakit, umetras, at nawala sa hangin. Ang lindol ay tumigil. Ang malamig na hangin ay humupa. Tahimik na muli ang paligid. Humihingal si Benjo. Si Jeric ay tulala, hindi makapaniwala. Anong ginawa mo? Tanong nito. Hindi ko alam, sagot ni Benjo, bahagyang natatawa. Pero parang tama na ang takbo. Lumapit sila kang bulan. Hindi pa ito ang wakas. Ito'y simula lamang. Ang hari ng kadiliman ay hindi sumusugod ng basta-basta. Pinapasama niya muna ang loob ng tao. Ang takot. Ang galit. Kapag buo na iyon, saka siya darating. Napayo ko si Benjo. Handa ka na ba? Tanong ng diwata. Hindi siya agad sumagot. Pero sa gitna ng dilim, habang hawak pa rin ang mutya, alam niyang kahit takot pa siya, hindi na siya lalayo. Nang nakita ni Benjo ang nilalang sa ilalim ng buwan, tumigil ang oras. Arang napako ang hininga niya. Ang katawan niya ayaw gumalaw, pero ang puso niya ay kumakabog ng mabilis, hindi lang dahil sa takot, kundi dahil sa pagkakilala. Sa anyo nito, may bagay na pamilyar. Ang taas ng katawan, ang tikas ng tindig, ang hugis ng balikat. Mahina niyang bulong. Ngunit ang nilalang ay ngumiti, isang ngiting masyado mahaba para sa mukhang halos wala ng laman. Mapuputla ang mga mata nito, parang walang kaluluwa, at sa tuwing mumangawa ito,
may tunog na hindi normal, tarang sabay na boses ng bata at matanda. Hindi lahat ng hinahanap ay dapat matagpuan, bulong ng boses mula sa kawalan. At minsan, ang bangkay ng nakaraan ay hindi na dapat buhayin. Umurong si Benjo. Naramdaman niyang nanginginig ang mga binti niya. Ang buong paligid ay biglang lumamig at sa sulok ng mga mata niya, may mga aninong gumagapang sa lupa, mahahaba, payat, tila mga nilalang na walang laman kundi galit. Hindi niya namalayang hawak na pala niya ang mutya sa kanyang bulsa. Mainit ito, parang tumutugon sa panganib. At habang papalapit ang nilalang, biglang lumitaw si Lakang Bulan. Hawak ang baston niyang may nakapulupot na mga dahong pilak. Isang kumpas lang at nawala ang mga anino. Ngunit bago tuluyang naglaho ang nilalang, bumulong ito. Hindi mo ako kayang iwan. Ako ang dugo mo. Ako ang ugat ng iyong lakas. Muling bumalik ang katahimikan sa paligid, pero hindi sa dibdib ni Benjo. May halong galit, takot, at kalituhan na ngayon ang gumugulo sa isip niya. Bumalik sila sa kuweba. Tahimik. Walang imik. Hanggang sa hindi na niya napigilang magsalita. Kung totoo nga may lahi akong mga ngaso ng aswang, bakit niya ako iniwan? Bakit wala siyang sinabi? Bakit sa buong buhay ko, ang alam ko lang ay isa siyang lasinggirong duwag? Tahimik lang si Lakang Bulan. Pero maya-maya, lumapit siya at inabot ang isang maliit na lalagyan ng langis. Dahil hindi lahat ng bayani ay nananatiling matatag. Minsan, ang pinakamatapang ay siyang unang nabali. Tinakasan kanya dahil minahal kanya. Ayaw kanyang masangkot sa digmaang walang awa. Umiling si Benjo. Mahal, hindi niya ako minahal. Iniwan niya ako. Tinuring niya akong kasangkapan sa sarili niyang pagtakas. Lumabas siya sa kuweba at lumakad papuntang ilog. Tahimik ang gabi, pero may kirot sa hangin. Sa tubig, nakita niya ang refleksyon ng sarili niyang meta, hindi na kasing linaw ng deity. May kakaibang asul na sumisingit sa itim ng kanyang balintataw. Gusto niyang sumigaw. Gusto niyang tumakbo pabalik sa buhay na normal. Pero ano na nga ba ang normal? Hindi na siya simpleng pulis. Hindi na siya simpleng anak. Noong bata pa siya, may gabing umulan na malakas. Nakatulog siya sa gilid ng kanilang maliit na papag habang ang ama niya ay tahimik na umiyak sa sulok. May hawak na lumang larawan ng isang babae. Sa isip ng batang Benjo noon, iniisip niyang ang tatay niya ay mahina. Pero ngayon, habang iniisip niya ang lahat ng ito, baka hindi ito kahinaan. Baka ito'y bigat ng lihim na hindi niya kinaya. Kinabukasan, hindi siya sumagot sa tawag ng diwata. Hindi siya sumipot sa pagsasanay. Nag-ikot siya sa paligid ng bundok, dala ang mutya pero walang direksyon. Habang naglalakad, biglang umambon. At sa hamog ng hangin, may narinig siyang tawanan, maliliit na tili na parang sa mga bata, pero masyadong mataas, masyadong matalim. Sa isang kisapmeta, mula sa ulap ng ulan, lumitaw ang tatlong nilalang. Maliit, payat, may matatalas na kuko at itim na mata. Parang mga duwending inagna sa loob ng kuweba. Hinabol siya. Mabilis. Hindi niya alam kung saan dadaan. Hanggang sa nadulas siya sa putikan at muntik nang makain ng isa sa kanila. Ngunit sa huling segundo, ang mutya ay biglang lumiwanag. At mula rito, sumambulat ang liwanag na parang kidlat. Napaatras ang mga nilalang, sumisigaw ng sumpa. Sumpa, bago tuluyang naglaho. Hingal na hingal si Benjo. Basa sa ulan, putik at takot. Pero sa puso niya, may liwanag ding pumatak. Hindi ko ito ginusto. Bulong niya. Pero baka kailangan ko na itong harapin. Pagbalik niya sa kuweba, hindi na siya nagtanong. Hindi na rin siya umanggal. Umupo siya sa harap ni Lakang Bulan. Turuan mo ako. Sa mga sumunod na linggo, sinanay siya sa mga bagay na hindi may papaliwanag ng siyensya. Pakikinig sa ugong ng hangin para matukoy ang nilalang sa paligid at gamit ng mga halamang may taglay na lakas at pag-awit ng mga sinaunang dasal na pumupukaw sa lupa at langit. Ngunit sa likod ng bawat pagsasanay, dala pa rin ni Benjo ang sugat ng pagkabata. Tuwing isinasara niya ang meta, bumabalik ang mga gabi ng gutom.
Ang mga araw na binubuli siya ng mga kapitbahay. Ang mga sandaling tinatawag siyang anak na walang kwenta. Hindi niya agad matanggap ang pepel na ibinibigay sa kanya. Sa isang gabi ng pagsasanay, habang binibigkas ang dasal ng paglalaban, bigla siyang tumigil. Paano kung matalo ko nga ang mga aswang? Tanong niya. Sino ako pagkatapos noon? Pulis pa rin ba? Anak pa rin ba ng tatay kong duwag? Tao pa rin ba ako? Lumapit sila kang bulan. Hindi ikaw ang nakaraan mo. At hindi mo kailangang maging bayani ng lahat. Pero kung hindi ikaw ang haharap sa dilim, sino? Hindi nakasagot si Benjo. At habang siya ay tahimik na nakatitig sa bituin ng gabi, may liwanag na bumagsak sa kabilang bahagi ng bundok. Isa na namang bulalakaw. Ngunit sa pagkakataong ito, may kasamang alingaungaw ng sigaw. Hindi agad nawala si Benjo. Naglaho siya sa gubat, pero ang bakas niya ay naiwan. Hindi lang sa lupang nilakaran niya, kundi sa alaala ng mga naiwan. Ilang araw nang hindi natatagpuan si Benjo. Galit na galit ang hip sa istasyon. Inagsususpetsahan pa si Jeric na siya raw ang may kinalaman sa pagkawala. Naglibot lang kami, sir, halos pasigaw niyang paliwanag. May nakita kaming bulalakaw, tapos naputol siya. Aano niya ipapaliwanag na nawala ang kaibigan niya kasabay ng isang pilak na bato? Pero ang mas mabigat sa lahat ay ang tahimik na pag-aalala ni Mang Isko. Hindi na ito nagtatanong. Hindi rin ito nagsisisi. Tahimik lang ito habang palihim na nagsusunog ng mga dahong hindi kilala ni Jeric. At tuwing gabi, laging may mga letang may langis na nilalagay sa mga pintuan. Hindi mo na siya makikita. Malamig na sabi ng matanda isang gabi. Pero baka makilala mo pa siya. Sa kabilang panig ng kagubatan, may kamalayang unti-unting nagbubukas sa dilim. Si Benjo ay muling nagmulat ng mga meta, ngunit hindi na sa mundo na alam niya. Nakahandusay siya sa isang kuweba, malamig, basa at amoy lupa. Walang signal, walang orasan, walang tiyak kung gaano siya katagal nawala. Maya-maya ay may liwanag na gumapang sa dingding ng kuweba, parang alon ng alitap-tap na gumuguhit sa dilim. At mula sa aninong iyon, lumitaw ang isang matandang babae. Kulubot ang mukha, ngunit tila makinis ang kanyang balat sa kabila ng edad. Puting-puti ang buhok, at sa noo niya ay may nakaukit na hugis bituin. Ano ka? Tanong ni Benjo, pilit tumatayo. Hindi ano, kundi sino, sagot nito. Ako sila kang bulan, tagapangalaga ng hangin at tagapagsalita ng mga lihim. At ikaw, binata, ay anak ng sumpa. Napakunot no si Benjo. Anong sumpa? Wala akong alam sa ganyan. Dahil walang nagsabi sa iyo. Lumapit ang diwata at inabot ang palad niya. Pero matagal nang may hinahabol sa lahi mo, mula pa sa panahon ng digmaan. Ang apelyido mong Ramos ay dating Ramonan. Isang linya ng mga mangangaso ng aswang. Bumigat ang dibdib ni Benjo. Noon pa man, may mga gabing naiisip niya kung bakit tila ba may lihim na tinatago ang tatay niya. Laging may mga lumang panalangin itong binubulong kapag may bagyo. Laging bawal siyang lumapit sa likod bahay tuwing kabilugan ng buwan. At ang huling gabing nakita niya ito, umiyak ito sa harap ng kandila. Paulit-ulit na sinasabi, "Wag mo na akong sundan, anak. Wag na. Patay na ang tatay ko," sabi ni Benjo. At kung mangangaso siya ng aswang, hindi niya yon tinuro sa akin. Dahil natakot siyang hilahin ka ng dilim na sinumpa niya, sagot ng diwata. Pero sa gabing iyon na pinulot mo ang pilak na bulalakaw, inili mo na ang landas na hindi na mababawi. Hinila siya ng diwata papasok sa isang silid sa likod ng kuweba. Nandoon, nakalutang sa hangin, ang isang maliit na bagay, isang puting kabibi na tila hugis puso. Maliit pero sobrang liwanag. Ito ang mutya ng kaluwalhatian, paliwanag ni Lakang Bulan. Isang selyo na ginamit para ikulong ang isang halimaw na matagal nang gustong makawala. Isang haring aswang, ang pinuno ng lahing nilimot ng kasaysayan. Bakit ako? Halos pasigaw na tanong ni Benjo. Hindi ako bayani. Hindi ako tagapagligtas. Isa lang akong pulis na gusto lang na tahimik na buhay. Hindi mo pinili ang kapangyarihan, malumanay na sagot ng diwata.
pero pinili ka ng selyo. At habang humihinga ang lupa, may misyon kang hindi pwedeng takasan. Samantala, sa baryo, lalong lumalala ang tensyon. Nawawala na rin ang ilang mga bata. Isang matandang albularyo ang biglang nagpakita mula sa kabilang bundok, si Kaberning. Maraming tsismis tungkol sa kanya. Dati raw siyang gumamot ng lalaking sinapian ng tiyanak o tinurok ang sarili gamit ang buntot ng tikbalang para lang makalaban sa dilim. May namumuo sa silangan, sabi ni Kaberning sa isang pagpupulong. May nilalang nagising na. Ang mga pangitain ay malinaw, pilak ang liwanag, pero kadiliman ang dala. Walang naniniwala sa kanya. Pinagtawanan siya ng kapitan. Lasing lang yan. Sismoso ng bundok. Pero si Jeric hindi matahimik. Naalala niya ang pilak na bato, ang bulalakaw, at ang mata ni Benjo noong gabing iyon, bago siya nawala, na tila may sinisigaw na hindi niya kayang sambitin. Balik sa kuweba, hindi pa rin makapaniwala si Benjo sa lahat. Tinangkan niyang iwan ang mutya. Tinangkang tumakas pabalik sa gubat. Ngunit kahit anong leyo niya, lagi siyang bumabalik sa perehong kuweba. Hanggat hindi mo tinatanggap ang papel mo, ani ng diwata, mananatili kang bilanggo ng selyong bumuhay sa iyo. Sa mga sumunod na araw, sinimulan siyang sanayin sa mga sinaunang dasal, sa pakikinig sa bulong ng hangin at sa pagbasa ng mga anino sa apoy. Ngunit madalas ay tinatanggihan niya ang mga aral. Wala akong pek sa kapangyarihang yen, sigaw niya. Gusto ko lang bumalik. Ngunit sa tuwing tumatanggi siya, dumadalas ang bangungot, mga mukha ng mga patay, mga batang umiyak, at sa gitna ng mga panaginip, isang lalaki na walang balat, na nakangisi at may matang pula. Sa huling gabi ng linggong iyon, habang humihingi siya ng sagot sa buwan, may narinig siyang tinig mula sa gubat. Malamig, familiar. Benjo, boses iyon ng tatay niya. Lumapit ka. Hindi pa huli ang lahat. Ako ang may dala ng sagot. Lumapit siya. Dahan-dahan. Walang ingay. Puno ng kaba. Pero paglingon niya, wala ang tatay niya. Sa halip, isang nilalang ang nakatayo sa ilalim ng buwan. Hindi ito tao. At hindi ito nag-iisa. Noong bata pa si Benjo, madalas siyang tawaging anak na manginginom. Sa maliit na baryo nila sa Quezon, hindi uso ang palusot. Kilala ka base sa reputasyon ng pamilya mo. Lasinggero ang tatay niya, at ang nanay naman ay matagal nang lumayas. Lumeki si Benjo na salat sa pagmamahal at palaging gutom, hindi lang sa pagkain, kundi sa attention, sa pag-unawa, sa pagkalinga. Pero kahit mahirap ang buhay, mas pinili ni Benjo ang magsikap kaysa magnakaw. Nagtulak siya ng kariton ng gulay tuwing umaga, at tuwing gabi, nagbabantay ng tindahan ng sari-sari na kapitbahay bilang kapalit ng kaunting barya o tirang tinapay. Lumipas ang ilang taon at sa awa ng Diyos, nakapagtapos siya bilang criminology student. Sa edad na 22, siya nang gayon ay isa ng bagong pulis, baguhan at wala pang masyadong karanasan. Di ba nang wala tayong koneksyon, Benjo? Basta't huwag kang magkakamaling ilako ang prinsipyo mo. Madalas ikinukuwento ni Mang Isko, ang matandang pulis na naging parang tatay-tatayan niya. Si Mang Isko na rin ang nag-udyok sa kanyang mag-apply sa pulisya. At ngayon, magkasama sila sa destinasyong malayo sa siyudad, isang malalim na baryo sa kabundukan ng Sierra Madre kung saan madalas walang signal at mas marami pa raw kwento kaysa tao. Noong una, simple lang ang pakay nila roon. Magsadawa ng regular na pagpapatrolya at makipag-ugnayan sa barangay para sa mga ulat ng mga nawawalang baka. Pero simula pa lang ng pag-dating nila, may kakaiba na agad si Benjo na naramdaman. Una ay ang hangin. Hindi ito malamig gaya ng inaasahan sa kabundukan. Sa halip, may kakaibang lakit at amoy, parang sunog na damo na hinaluan ng dugo. Pangalawa ay ang katahimikan. Wala man lang ibon, kuliglig, o kahit huni ng uwak. Tila ba humihinga ang buong kagubatan, pero hindi ito buhay kundi parang gising. Sa gabi ng kanilang unang pagtulog, ginising si Benjo ng isang liwanag mula sa labas ng bintana ng kubong tinutuluyan nila. Tahimik, malamig. Dahan-dahan siyang lumapit para sumilip.
Doon niya nakita ang isang tila bolang apoy na dahan-dahang bumababa mula sa langit. Maliit lang ito sa una, parang bituin, pero habang lumalapit, nagiging mas maliwanag at malinaw, isang bulalakaw. Ngunit kakaiba ang kulay nito, hindi pula o dilaw, kundi pilak. Kumikislap ito na malamlam na baghaw, na para bang may sariling buhay. Habang nakatitig siya, bigla itong bumagsak sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Walang tunog ng pagsabog, wala ring alingas-ngas. Para lang itong nahulog sa katahimikan at nawala. Kinabukasan, ikinuwento niya ito kay Mang Isko. Panaginip lang siguro, yan. Natatawang sabi na matanda habang sumisimsim ng kap. Oo, baka masyado kang napagod. Pero hindi siya matahimik. Hanggang sa kinahapunan, hindi siya mapakali. Kaya't nang magyaya si Jeric, ang kaibigan niyang kapwa baguhang pulis na mamundok saglit at maghanap ng signal, sinama niya ito. Si Jeric lang ang naging kakampi niya sa training at ngayon parang magkapatid na sila. Baka alien yan bro. Pabirong bulalas ni Jeric habang naglalakad sila sa masukal na bahagi ng gubat o kaya multo ng bituin. Napatawa si Benjo. Kahit papaano, gumaan ang pakiramdam niya. Iyon ang huli niyang tawa sa araw na iyon. Habang palalim na sila sa kakahuyan, bigla silang nakarinig ng tila ungol, hindi ng hayop, hindi rin ng tao. Parang halakhak na basag na may halong pag-iyak. Nagkatinginan sila ni Jeric at sabay na hinugot ang baril. Saan galing yon? Bulong ni Jeric. Doon. Sabay turo ni Benjo sa bahagi ng gubat kung saan niya nakita ang bulalakaw kagabi. Dahan-dahan silang lumapit. At doon nila nakita ang isang maliit na clearing, at sa gitna nito, may nakabawang pilak na bato. Kumikislap ito kahit walang araw. Paligid nito'y tuyot ang lupa, parang hindi na tinubuan ng damo sa ilang buwan. Nilapitan ito ni Benjo, hawak ang baril sa isang kamay, ang flashlight sa kabila. Inabot niya ang boto, at sa kanyang pagdampi, biglang nagsimulang kumislap ito ng mas matindi. Sa isang iglap, tila suminghap ang buong kagubatan. Biglang lumamig, lumabo ang paligid, at pumikit si Jeric sa silaw ng liwanag. Pagdilat niya, wala na si Benjo. Benjo, sigaw niya. Tahimik. Ang bato, wala na ring. Sa halip, isang bakas lang ng paa ang naiwan sa lupa, at isang maliit, pilak na bulaklak na tila bagong sibo. Nang gabing iyon, muling ginising si Mang Isko ng kakaibang ingay mula sa labas ng bintana. Ngunit sa halip na liwanag, isang nilalang ang nakatayo sa dilim. May suot itong uniforme ng pulis, ngunit ang mga mata nito'y kumikislap ng baghaw, at sa likod nito'y may aninong tila may pakpak na manipis at mahaba, gaya ng sa paniki. Hindi niya may paliwanag, pero pakiramdam niya si Benjo iyon. Ngunit hindi na siya tao.